Hi guys, I am CJestrada. Welcome back to my channel. So today I am here at Iligan City. So ninaog na ko sa bukid. Ay nakikiatiman kadali sa balay. Actually, diri ko na tao sa Iligan City, in case you don't know. And ari ko sa Tibanga, nagdako. Then ako naman ako sa iyo. So sorry sa ako before ko adto sa bukid where I am staying right now. So I'm currently here at the Children's Park. So ito mga Children's Park. Dito ko nagdula-dula sa una pagkabata. Dito napita, but it seems that wala kayo siya na-develop. So ato explore kay ano sa Children's Park, naapa ba ang PanQ? PanQ is pan siya nagisuk ba ang palaman kay isaw. So siguro mag-food trip lang karon ng adlaw ari sa Iligan kay ganahan ko i-try ang mga food nga ako ang nakaon sa una pagkabata na ako. Kung na ba karon, forget to hit like and subscribe and share. Peace and love. Dili ko sa una, actually circle siya sa una. I don't know, ibante mo nga na ay karang simi gusto nga murag like color. But yeah, sa una dili ko bata, daghan kayo mag bike dire. Nga diri pa ko nagkataon sa una. Char. Okay, so wrong timing ko guys. Hapon pa day PanQ dire, so kita lang pag lunch siguro pater ngita ko. Let's go. Mo ni siya ang IIT, MSU IIT nga campus. Then actually diri ko nag high school, elementary high school. Yeah, wala mo koy alumni ID. Dili ko kasulod. Para to. Kani siya guys. Sweet tea na. Diri ko nagdula. Interpare siya sa una, internetan ni siya sa una. Yeah, diri ko nakadula og Ragnarok. So good. Napay bayad dire tag 20 ang siguro tong oras o tag 30 ang oras sa mahal pa to internet sa una, but yeah karon kay nagtihan na siya puro to char. So na karon there is a plaza, actually mga sa tunga sa Iligan. Then I remember ang kanang bago pa ang tiles sa plaza sa una kung ako dire, and then wala pa na cover dira sa bubaw. Karon na naman. Then sa una if magulan magbaha mo to diri niya may mga bata nga mag-slide sa mga tiles. Di ba lingaw? Charap. Okay, dara ako ipakita Pater Al-Kuwait. I think new branch ni siya. Kay mo sa nagingot sa Pagagaw, so atos ako. Kuan ko, mag-vlog ko ngadto. Kay gutom ko. Dami na kay kaong Pater. Let's go. Patat pala pa oh. Urut na yan. Sinaw. Ito next tungkol kay beef. Yeah.
dalihanan kayo. Silaw. Biyak eh. So naghala akong baba guys. Shout out sa mga kagaw na sila sila o silang mas kaya reply yapon mas nag-work sila sa trabaho. Nagtrabaho sila karon. Alright. Atong next stop kay napapaka atong fruits sa may cathedral. So let's go. High vlog now. Let's go. Okay, so napot diri karon sa kaning corner. Sa una, nato sila diri nagstay. Kanang namaligya og papaya and mangga. Kaya siya sa may Metro Bank. But apparently, and obviously, wala na siya. So, base na balhin sa laing lugar. Naanong sa likod, kaya daghan man sa kanang mga kanang bike meet up sa likod. Nato. Siomay na lang may naadari. Hi guys, mo din ang Jollibee. O mao ni ang pinakaunang Jollibee dito. Kunya, I remember, I think bata pa ko ato, like ang opening sa Jollibee diri. So, yeah, to gaya na ato eh. Like tigawa lang kayo ko. Ano to? Char. Yeah, beefy burger. Mao ni siya ang Angel's Burger diri sa Iligan. Kunya, mao ni ako ang ginasnack sa una tong high school pa ko. So mukaon ta kay gutom ko. Let's go. Sorry, beef. Pakala lang beef cheese. Pila ka pair? Isa lang. Hey guys, sumana ko kaon. Ang isa lang akong ikaon. Pero nausap naman ng lasa sa Mr. BP Burger eh. Hindi siya para sa una nga murag lami siya kayo. Pero karon kay so-so na lang. I would say mas lami ang Angel's Burger kaysa sa auto. Kabati. Pero sige lang, mulay sa ko guys. Layo-layo pa kong biyahean sa bukid. Let's go! Hello, abot ako sa balay. Huwag kamot na rin, snack na pod. Sige, nagkaon na rin ang bukita. Sige, kung kako na rin.